May, baka may gusto ka pa sabihin sa ating mga Ayan! Okay. Tingnan na po natin ang kanila pong oras ay... Thank you, Dexty Batin! At kaya kasama ay ang ating team mula sa Mimaling Pampanga. Kaya naman ngayon pala may regalo na sila mula kay Amazing Bea. Yes! Si Pampanga! 10,000 pesos! Plus! Welco! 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 And Welco! My Cherry Mobile! So, amazing! What's next, girl? Thank you, Bea! Thank you very much, Bea. Kaya naman sa ating team mula sa Mimaling Pampanga, congratulations! Dahil ngayon pala meron na kayong 15,000 pesos at bawat isa pa sa inyo ay meron ng Will Phone by Cherry Mobile at kayo pa maglalaro sa ating Rock Patrano Winning Stick sa pagbabalik na